Ipapakita ko lang yung bagong phone ko. Mag-unboxing lang ako. Kasi first time kong bumili for 1 year. Ito ko sa inyo yung camera niya kung gaano kalinaw siya. Ng gadget. So papalitan ko na yung G6 Plus ko. Yung phone kong Samsung na ang nagtagal sa akin, mga 2 years. And then, nagpalit ako ng Reno 5. Tcharam! Ganda. Black yung color niya. So, nagustuhan ko siya kasi yung RAM niya or GB niya medyo mas mataas na, doble na. Ito yung pinakabago kasi ng Oppo. Kaya ito na lang muna pinili ko. Medyo mahal yung Samsung. So, almost the same specs lang naman din siya. And then, sobrang nakakaalim kasi may mga previous ako like itong Bluetooth na headset daw. Ito daw ngayon yung uso, worth 1,000 yata siya. Sabi nung So, ang ganda niya, oh. Sobrang ganda niya. Social. Social yung headset niya. Tsaka ang gaan pa. Parang jelly siya. Ayan. Ganda. So, pag nag-live na ako sa YouTube, pwede ko na siya gamitin. And then, as usual, may memory card siya, may adapter, 64 gig din siya. So, pandagdag din siya. And then, I have this power bank, 10,000 mAh siya. Oh, ganda. Ganda ng power bank. Kulay blue. Ayan, ang ganda. Hindi siya na bulky, pero mabigat. And then, nang-uto pa kami ng speaker. So, pang travel siya, 3 to 4 hours daw siya pa pwedeng gamitin. So, i-charge lang natin. 3 to 4 hours. Ayan. Charan! Ganda ng kulay. Ganda. And then, ito talaga yung unang in-offer sa akin na sets. Ewan ko, itong tatak na to, siguro pinapasikat nila, Kuyu. Ayan o, ang ganda. Set. Ito talaga yung previous nila ng lang kami nangulit. So, meron siyang ringtone, meron siyang headset again. So, tatlo na yung headset ko, yung kasama sa Reno, sa phone, and then yung isang previous na may Bluetooth headset. And then, ang cute pa, oh, may tumbler pa siya. Lakas maka babae. Wow, nice siya. Ganda ng tumbler. Yan oh, ganda. Pang babae. Babae siya, nahulog. And then, ito yung phone. Black yung pinili ko. Black. Black. And then, ito, unbox natin. Dami kong freebies. Sobrang nakakaaliw. Ayan yung phone. Ito yung Oppo. So, ang ganda niya. Oh. Tanggalin natin para makita niyo yung tsura. Ayan. It's very new. Charan! Charan! Teka lang, buksan natin. Ayan o, bagong phone natin. Bagong pag-aaralan. Para meron din akong pang YouTube. Hindi pa pala. So, jelly case. So, at least din ako bibili. Ayan o. White. Pure white. So, malinis siya. Gagamitin ko na siya kasi lagi kong nahuhulog yung mga gadget ko. Sobrang clumsy ako. Diba? So, that's it. Mamaya, papakita ko sa inyo yung camera niya kung gaano kalinaw siya. So, gagamitin ko pa lang siya. Tatry ko pa lang. So, wait.